Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Yung mga pagkain mo, available yan? yung ano sir, sisig with rice, plain chowpan, yung manok Bisaya. Okay. So nandito tayo ngayon sa Kabadyangan Dragon Fruit Farm, mga sano. So ikotin natin yan maya-maya. Init! Initlog! Init! So si ma'am dito may mga so yan, manok Bisaya, native chicken. Sana? Plain chowpan. Plain chowpan, chicken wings, sisig with rice. So magkano yung chicken and wings? free mango shake is 140 sir. 140 with rice and mango shake. Shake. Pero pwede rag mango shake ra. Pwede. Di ba kung mapalit ko mango shake pwede ra. Pwede na sir. Tapi laman 45. 45. Tagay sa kog mga 5 minutos sa to sa nang i-view ng ima. So ayan mga sano, nandito tayo sa Dragon Fruit Farm dito sa Kabadyangan, Liloan, Cebu. So ayan, init. Ang init. Ito may isang bunga. Kasi hindi na ngayon season mga sanoy. Kaya wala na tayong makukuhang dragon fruit na shake. So ayan. Yan si dragon fruit. So tara, ikot tayo. So ikot tayo dito sa farm. So ayan. Lapad. Siguro mga ilang hektarya to. So dito sa Kabadyangan, Liloan to matatagpuan mga sano. So kayo na lang bahalang mag-estimate kung kailan to available. So tatanong tayo. Mayang hapon. So yan mga sano, ang init. So init pa, wala pang bunga. Diyos ko, double black eye. Eh, sige lang, at least na picture natin to para yun, may mga bunga naman pa isa-isa, pero wala, bihirang bihira. Ayan dito, ayan, ayan mga sano. So ayan, ayan dragon fruit. Kasi kachamba tayo, nakakita na tayo ng dalawa mga sano. So ikutin natin, kala ko ano yung mga pula eh. So ayan, ayan mga sano, ang dragon fruit farm. Ayan, lusong tayo sa init. Dragon fruit farm na ang Liloan, lapad dito sa Kabadyangan, Liloan po mga sano. Ayan. Kaya bago tayo mag dragon fruit, mga bago pa kayo sa channel ko at ma-view niyo yung video ko, please huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe mga sano. Please naman, atin lang yan, mag-subscribe naman kayo. So ngayon dito tayo again. Ayan, init. Init mga sano, bili tayo ng shake. Wow! Bili tayo ng shake doon. Ayun. So ayan. Ayan, may naglilinis pa doon. Nililinisan nila. Ayan. Ayan, may pa patsamba-tsamba na bunga mga sano. Ay, pangatlo to nakita natin mga sano. Ito. Ayan. Maliit pa, maliit. So yan mga sano, balik tayo doon sa tindahan, bili tayo ng shake. So ito yung dragon fruit farm. Ayan mga sano, so hindi season ngayon,
So pasensyahan na lang tayo. So at least alam nyo. So tara, balik tayo doon. Init. Basta para sa inyo mga sano, di bali nang mainit ba-vlog natin. So mag-subscribe din kayo mga sano. Feeling hot. Nabili tayo ng shake. Te! Duha ka shake. Ayan, bili tayo ng shake mga sano, ang init. So dito tayo, ayan, sa likod lang natin yung ano, ayan, dragon fruit farm, ayun, yan, kabuwang yan. So ayan. Ato day dito? Oh, sir. Gila sir, collect. Init. Ayan. Hi. Ayan. Dalawang shake. So ngayon sano, silong muna tayo. Tsaka hindi season ngayon mga sano ng dragon fruit. So, kano sama ng season na nito? May, June. Mayo, May, June to October po. May to October yan ang season mga sano. So, habang wala pa, so relax muna sila dito. Mayroon naman lang mangga kasi yung lugar dito sa Liloan, maraming mangga. So, nung binata pa ako, lagi ako dito. Trail kami sa mga bundok dito. Halos lahat ng bundok dito sa Liloan, hanggang doon Cebu City. So ngayon, again, May up to October yung season ng dragon fruit. Kaya ako sinadya ko dito ngayon kasi alam kong hindi season. So walang tao, hindi ako makipagsiksikan. Ayan. So te, so shake na lang ta. Shake na lang kami, pampawi sa init. So ayan. So mga sano, again, don't forget to subscribe. Bye-bye ate. Bye. Bye-bye. Thank you. Thank you te. So, take out tayo ng shake mga sano. Yun, shake. Ayun. So, empanada. Magkano? 16 sir. May empanada dito, 15. 15 sir. Mayroong mga cake. Ayan. May mga cake. Ay, suklian mo. Okay, sir, yan pa na. So, ayan. So, since pauwi na tayo mga asano, magbaon tayo ng shake kasi ang init, oh. Uga akong punong-puno. So, ayan. Ayan mga asano. So, baon tayo ng shake. Dito. Siyempre, pag may init, palamig. So, again. Shout out. Shout out daw, Bert. Shout out sa mga boys dito sa Shout out sa Dragon Boys. sa mga Dragon Boys dito sa Dragon Fruit Farm dito sa Kabadyangan. So ayun. So ayun mga sano, galing tayo sa Dragon Fruit Farm, di tayo masyado natagal kasi ang init, tas wala ring bunga. So yung season doon is May to October. So ayun. Pero at least na-tour ko kayo ng konti. At least may idea kayo kung saan nyo gustong may dragon fruit dito sa Liloan, Kabadyangan, Liloan, Cebu. Lapit rin lang sa syudad mga sano. Airport siguro mga less than an hour. Yun. So at least hindi pa season. Okay. So again, lagi kong sinasabi sa inyo, kung mag-view kayo ng video ko, sana mag-subscribe din kayo. Tulungan niyo ako sa aking channel. To God be the glory. Have a nice day mga sano.